Kagulang-kagulang ng asal pagtayanan, ngayon kung ano ay pag-sosyal tayo, yung kapiesta ng San Antonio. And way back in 1998, kaya Biblia Chico, Victor Camille, Portugal, Madrid, Fatima Pong Lourdes. At meron rin pintalan in Portugal, yakin in Lisbon, in birthplace na San Antonio de Lisbon. Medellín di Padua, yung San Antonio di Padua, pero may birth in Lisbon. Saint Anthony, born in Lisbon, died in Padua, Italy. My dear brothers and sisters, ito ang parangalan ni may mapag-misa ko, kitang chapel, attached to the house of Saint Anthony. At niyang relic na mataliri, kaya paumami, kaya yung tourist, at mag-rasya itang ako, may kapag-misa ko kitang chapel, attached to the house of Saint Anthony. Saint Anthony, patron din mawawalang bagay. At yung mawawala, ay may kang material na bagay. Mapalyarin, may wala yung landas yung anak mo. May wala yung landas yung asawa mo. May wala yung landas yung kaluguran mo. Panalangin may ka Saint Anthony. Bagay kang may wala, magbalik yan. Bagay kang may wala, misubli yan. Ako aranasan ko po niya sa high school ko, third year high school. Pero ko rin band member na nindot was for tutoring. At ito na ang instrumento, yan may ng trombone. Dito ko lumang kanyananda, itang kay piston niya. Minsan dininisip na ka ng trombone, may wala ng spring na nitang ka piston. At sabi na kalaman ng bandmaster, magdagat chapel, mga digang na Saint Anthony, bakit may pasibay, tag-spring at kaya piston. Meron dito ko na Saint Anthony, at yung magbalik ko yung bathroom, pero isang kitang flooring, at ikikitang kitang spring, na nitanang piston. Among the saints, at doon ko rin ikilig kang Jesus, in Virgen Maria, is Saint Joseph, and surprisingly, is San Antonio, kikilikan ni Baby Jesus. Uli malinis siya, at in innocence, in kanilisan ng kayang kaladwa, at protect the Baby Jesus. At pinalak, matunyatang malinis sa kapiluluan. And one time, Pepa Pichaya, hindi niya Jesus, at Pepa kilig niya. Kaya nabuwalang tao, kaya anak, mamilalayan ng anak. At poday ka ng kilala ka, Ruki niya Pepa. Saint Anthony is the doctor of the church. Yersen niya pa na nasulatan. Pinukiya na Jesus one time, one evening, Pepa ko niya kaya, because his soul is pure like a white lily. My dear brothers and sisters, isa na ito yung meron Franciscan. He is one of the founders of the Franciscan order, kasawat na San Francisco de Assisi. Pag may nga doon, parang lang tayo maulang santo, uli pepper kundere kaya kay Mari, king kasal pagtayanan, karimamaan ng Diyos, masating niya pagpagto, niya binaghan, at may mulak-lak, king grasya, king kaladwanan. May kutuwa rin sa rin naman niya sa Binya, yung papanguros king kalwan, na rin meto mayanak. Namunuwa rin sa dyan na rin pari, yung kaluguran ko anak, yung pamilya ng Diyos, matulad at tatanggapan. King Aldoy, yung kaya ng Binya, at yung nagyunin meto pala yung Kristyana, tubulisan na kami, king tanda ng Cruz, na Kristong may mabus kerataan. Kaya ba na kirusan ng pari, anak, yung pingalan mo at taingawa, kurusan din ang wanting anak. Hindi mo mo ng bendisyon na babiyada rin kay Mari, taingawa ang anak. Kurusan din ang wan, babilawa sa king marok na spirito. Kurusan din ang wan, uling babandin ng Diyos. Kurusan din ang wan, to grace the child,
under the protection of the Holy Trinity. Bendisyonan niya, kapamilatan ng banal na krus. Pagmabigot siya krusan niya kanda, wala makaintindi niya, turuanan niya mag-bless, kaya kay Mary. Because the fourth commandment is honor your father and your mother. Ipinari ka, ilang tinalain Diyos, magbantay kaya ka, at kapamilatan ng dapat, dahil ipinari ka, nabangnan ka, ing mahalagrasya, ing makinggil. Nasisiglot ka, dahil ipinari ka, sisiglot ka pa rin pari, yung medan ka na rin dapat na source of blessing from God through the hands of our parents, our elders, and the hands of the priest. Ngayon ang bendisyon rin tayo magkakurusan may manual na i-bendisyon ko rin ang sabihan pangaralan may nga. Uli naman ang bendisyon, iba siya ka nagmamaman, benediction, to say something good, to wish something good, kaya mga tao. Bendisyonan may, mo'y nabisikan may holy water, mo'y nakurusan may, noon ay pangaralan niya. Wish something good, prosperity, good health, kaya mga tao. So benediction would mean wishing well, all the best, para kaya mga tao. At ikabaliktaran ng benediction, yan ay ang malediction. Malediction ay ang mag-wish ng evil, kaya mga tao. Mal is bad, diction, to say something evil. Ang yan kalaraman minsan, maglarang ka ba, asira na yung mga tao. That's malediction. Or you wish evil to someone. Tingin ba kayo tao po ngayon, managsasabi, hinggaran ng Ebanghelyo, aral yan tungkol sa sumpa at pangako. Pagkalaman ay kamatama, ikatwang utos ng Diyos. You shall not use the name of God in vain. At ikawalang utos, you shall not bear false witness against your neighbor. Mamanyamin ka naman, laban ikalumang mong tao, at ikahalan may, tingladyuling Diyos, at emig namin at ihalang pakwenta-kwenta, o pangulang-ulang bagay. Ngayon, narito ang namin na sumpa. Sumpa can be good or evil. At inmali pa sumpa. Kung natin kakasal, they pronounce their marriage vows. Ang kanilang sumpaan ng kanilang pagmamahalan. The sumpaan na kakasal, for better or for worse, in sickness and in health, until death do us part. And they pronounce their marriage vows. Yung kanilang sumpaan, to live together, to be one heart and one soul, until death do us part. Masan din yung sumpa ito. Muling para sa maya. At dapat ang sinumpaan mo, kailangan panagparan mo. Kailangan pangatawanan mo. Kailangan tuparan mo. Itang sumpay bilang iasawa. For better or for worse. And then, atin mo naman oath-taking. Di ka alam ng officers. Di ka alam ng magkulang. Di BBC. Di ka alam ng coordinators. Di organization. May commission kayo. At may commission kayo. At di kayo oath-taking. At di kayo pinako. Gampanan mo ikaw. Hingin ng katapatan at lugod king Diyos at kaparang tao. So, oath-taking, sinumpa ka, suyo ang bitnong lugod, bitnong katapatan. Panalakaran ni, pangatawanan ni, itagyan ang sinumpa, or kipagpingaku, araman ng Diyos at araman ng tao, kinasan ka. Araman ng Diyos at araman ng tao, sinumpa ka, gampanan ka, ignanan ang kagumunan, ignanan ang organisasyon na liban, ignanan ang kasuyuan, apengakong, mitnong lugod, mitnong katampatan. At bago na ang korte, merong sinumpang salaysay, yung nasasakdan at ang nagsasakdan. Ang lugar ng walang
testigo, muli ng katapatan. Nothing but the truth. Ikapat na yung Bible. And may makuya, sinumpay in the presence of the Bible that he will tell the truth and nothing but the truth. Kung minsan, ating testigo malarang, baligtaran din patutma, may makuya yung Bible to say the truth and nothing but the truth. And yet ating testigo malarang. Thou shalt not bear false witness against your neighbor. Yakamay namin kalaraman, laban ng kalupang tao. My dear brothers and sisters, atin mo naman marong nasumpa. May susumpahin na mo. Matindi sumpa rin kayo narita. Matindi blessing rin kayo narita. Pagpulaman ka, blessing rin kayo narita. Alimay kampa, sana naman may mga masakit siya, itatang maging malulit. Pagpulaman mo kang misong karayan. Pagpulaman mo yung blessing ng tatang mo, may bago rin mamamati, magdala ng kamuakira. There is a blessing. Nung ipinali mo din ang muakira, nung yung kami kasundong tatang mo ay mama, sana po kang magpapit ka bata. Pagpulaman mo yung kanyang blessing. Oy, benedisyonan mo ko. Dahil sigurad ko, pero wala na ako man, nung ating kakulangan at patawaran mo ko, then he will die in peace, and you will be at peace. Nagpatsyamin kay tatang mo yung mama, pati niyang sumalang buketa, pinadadala mo ito, hindi ang konsyensya. Pagtulaman yung blessing na rin matma. Nung ating kakulangan, sumalang buketa, hindi dyan mo na, patawaran mo na, pagtulaman yung blessing na rin matma. At dahil mo pera, misa susumpa rin naman. Maya, iman yung pangarap, wala kumusad na ng tingulan. Matindi, yung sumpa rin pera. Na pera, yung sumpa rin natin, magkasakit lang. Pera na, pagtulaman yung blessing, dari kaya ng natwa at may pala. Kaya kasusumpa king ladyunin Dino, king ladyunin Banwa, king ladyunin Yato, king ladyunin Jerusalem, o king Biyem. Bakit? Huling may kagawan sangkalan, king bandi, may kagawan kulateral, king Yato, huling mo ng bandi, Yato. May kagawan kulateral, king Biyem, huling may bandi, Biyem. Mateto man. Kaya kung sasabihin nita, huli nga may gagawin ko lahat na may piprent ka, bilang pamahalagutan. Kaya kung sasabihin, saksi Jerusalem, huli nga may nagbandi in Jerusalem. Itang bandi mo, pwede mo piprent ka, collateral, reloss or whatever. Nga biniliseo, nga miyaw siya. Sasaro niya, din na may magmalang baka, nga ginawas ng Elias, likwanan, ikayang obra. Pwede ko rin baka na pepakanan na rin tao. Ginagawa pa na bisaro na. Uy ka, tiyan ni bandina. Iligaw sa kalan ni Amang Dino. May saksi ka, inyako. May muna naman bandina ko. May pamay butang, inyako. May pamay butang ng Diyos o yung Jerusalem. Uli nga muna naman bandi, inyako. O yung biyem. Ewan sasabihan nito. Ewan sasabihan matero man. Ulitin biyan mo bandirin ng Diyos. Never make a dead wish to yourself. Ulitin mo ng bandirin. Bingod sa walang manutang ugali ng sasabihan. Saksikin Diyos. Saksikin Yato. Saksikin Jerusalem. Maya. Wala mo po ginawa ng pamayan utang inaanggin. Wala mo ginawa ng pamayan utang iniyato. O yung Jerusalem, may mga magbandi. May mga pinrin namin, hindi tuloy gawin, kaya kaya. Pinrin namin, hindi tuloy motor, hindi niya, kaya kaya. Pero may pinrin ka o gagawin ko lateral, tingnan Gino. Iniyato ay mga kaya. Pati na din, may gagawin ko lateral. Wala susumpa ka.
So, my dear brothers and sisters, nanimara ng gospel na maging tapat ka, karigay ang tamang tema ko. May commission ka, para panig Diyos may ako, para patarik tao, panalawaran mo ito. Na naman nilang may commission ka, na naman ang tema ko, na nilang Liban Organization, or whatever office, katungkulan, tuparan mong bitnong lugod at bitnong katapatan. Ulit rin ka, may commission kaya maging palang manarap ka. Lalaraman may akong dito, lalaraman may sarili mo. Yan ang tinapinga ko ang palang Diyos, tuparan mo ito. Bitnong lugod, bitnong katapatan. Another application is don't say bad words. Malediction. Di ka managkas. Hindi pa mo rin ang dalawang tao. Di ka magdaraman. May sisaring dalawang tao always wish something good for one another. Dahil sabihin, all the best. We wish you all the best. Sabi kang all the best yung malganigera, not for worse. Pemari sana sumubari natin at diman pagdulapan niyo yung blessing dari Pemari. Do not be civil to a person. Yung sabihin, magkira ka sana. Mamakong ka sana. May kapansin ka sana. May punta ka sana yung kira. That is equal to the max. It should be cut to the max. Dapat ang good and the best to the max. In which tao pa rin nalimaw. So, my dear brothers and sisters, as we honor St. Anthony, let us wish all the best to one another.